Sumunod ako sa iyong hukay. Titiyakin ko sa iyo. Nasasalubungin mo ko na may ngiti sa aking mga labi sapagkat hindi ako nabigo sa aking paghihigandi. Pasisiyanan yung kaway kapag nakita nila ng sasaktan ka. Huwag ka dadaing. Hindi ka marunong dumain, ha? Ano tinitingnan mo? Ha? Umuhin ka! Damian, huwag ganyang kaparusahan. Kailangan magkaroon ng leksyon ng mga manggagawa. Oo, mama. Hindi dapat magkaroon ng isang pwesta mula sa siya nito. Sige! Lumutan niyan! Ibigyan siya ng korona. Hindi agad may liligtas si Alvaro. Maari sa pahirap lang nila kasi mamatay siya. Kawawa naman ho siya, Mang Samuel. Yan ang inaasahan kong mangyayari. Ang kamatayan ng mga tao na nasa senda. O ang kamatayan ni Alvaro. Huwag mong sabihin, hindi mo iniinda ang sakit, Samuel. Nang kamatayan ni Alvaro mong samung pinalaki at tinuring kang tunay na ama. Meron pa bang tatabi sa katuparan ng isang paghihiganti? Isipin mo, Antero. Si Alvaro ay anak ni Don Damian de Lara. Na ngayon, sa harap niya ang mamamatay. At aagos ang dugo ng sarili niyang anak. Sa lupain niyang minamahal, isang paghihiganti na mula sa impyerno. Lolo, ang ibig niyo sabihin, si Alvaro'y isa ring de Lara? Nagising na ni Alvaro ang mga isip ng mga tao sa senda. Ang hangarin ko noon ay nagampanan na niya. Ano ba hanapin ko? Sa kamatayan ni Alvaro, sa ugat ng mga manggagawa, ay aagos ang dugong buhay. Dugong buhay! Nasisigaw na kamatayan lawa sa mga de Lara. Elena! Tama lamang na makarating sa mga de Lara ang katotohanan. Tiyak na bago makarating si Elena raon. Bangkay na si Alvaro. Gusto ko lamang madama nila ang hapdi ng aking bengkansa! Aking matapat na tagasunod mo ako noon, Samuel. Ngayon ay hindi ko malaman kung pagsisisihan ko ang pangyayari niyo.
Hindi ko matiis na di muling buksan ang silid na ito, Damian. Dahil sa estrangherong yan. Kung hindi pinatay ni Samuel ang ating anak, na dinukot niya noon. Marahil ngayon ay kasing edad na siya ni Alvaro. Dahil sa ating anak. Kaya ayaw mong alisin sa isip mo ang galit sa mga manggagawa. Hindi ba, Damian? Sa mukha nila, nakikita mo si Samuel. Naaalala mo ang ating anak. Ang kanyang kamatay. Hindi ba? Hindi ba? Rosella, malalim na ang gabi. Matulog na tayo. Hindi na lubid ang nakagapo sa iyong katawan. Ba't ayaw mong dumahin? Hinahamon mo ba talaga ang lakas ko? Dumahin ka! Dahin! Dito, tsak na dadahin ka. Pakiramdaman mong unti-unting pagbunot ng tinik sa iyong katawan. Bagal kang pumatay ng tao. Alangan sa'yo ang pangalan mo. Lakas! Alangan, ha? Sa'yo! Sa'yo! Sinasabi ko nang hindi ka rin tatagal sa parusa ni Lakas! Pero... bakit hindi dumadaing tong animal na ito? Pero bukas, bago ka malagutan ng ininga, titiyakin kong dadaing ka. May kukalagan mo. Kailangan umalis tayo agad. Bilisan mo. Baka magising sa Lakas. Pinatulog ko lang siya sa rumasa, saka pupok na bote sa ulo. Tumakas ka na, Tara. Hindi ko lalabas ang siyandang ito.
Agad hindi ko napapatay ang mga Dalara. Mag-iingat ka, Alvaro. Pag nakatakas ka, tuturuan kita magsayaw. May tao sa labas. Diyan ng paligid. Hindi siya makakalabas ng buhay. Tama, Papa. Hintayin natin ang liwanag. Kahit saan siya magsuot, hindi siya mawawala sa ating paningin. Ang panginintay niyo! Kaya na! Kaya na! Hintayin natin ng umaga. Talasawin mo mata. Hindi siya dapat makalabas sa pintuan. Magdamag kayo magtatrabaho! Kayong mga nakiisa kay Alvaro! Magagaling lamang ang utos kay Don Damian! Kung kailan kayo kakain! Kung kailan kayo iinom ng tubig! At kung kailan kayo magpapahinga! Sige, trabaho! Kaya mo na sa amin ito. Baka magdugo niya sugat mo. Hindi. Nasa kuluan na si Alvaro. Pati ba naman ako'y mabibilang ko sa maliit na sugat na ito? Ano nangyari sa'yo? Sakit ako dyan. Huwag umaga na, hindi pa ako naghahaponan. Kapag lang yan! Hayop! Huwag! Hayaan mo ako, ma! Kamatayan mo na kaway! Kamatayan!